Fourth generation ako ng Adventist. Pinalaki po namin yung mga anak namin na relihiyoso. Bilang isang pong tao, bilang isang anak, umiikot lang po ang aming buhay po sa paglilingkod. Doon po kami talaga na-build yung aming pong beliefs. Bata pa lang po kami, alam po namin na yun po yung direksyon namin sa buhay, na may Diyos. Akala namin iyon yung kalooban ng Diyos. Kaya ginagawa po namin yung mga bagay na. Panahon na po yun, nade-depress na po ako. Kahit po yung life choices ko nga po, yung course ko, lahat po yung plans ko, planado na po lahat ng mga gusto ko para sa ministry, para po sa church namin. Tapos lahat po yun gigibain ko dahil po mali. Parang mabigat po para sa akin yun. Kumbaga parang yung buhay ko, di ko na po alam kung saan papunta. Nakita namin na nandito po yung katotohanan at yung aral na nag-iisang tunay na Diyos, na yun po yung pinaka-importante at pinakamahalaga sa lahat na wala sa ibang relihiyon. Ako po ay ama ng sambahayan. Ako po ang may bahay ni Misael. Meron po kaming 4 na anak. Panganay si Jermaine, sumunod po si Mika. Si Ezekiel po ay 21 at ang bunso po namin ay si Daniel. Mother side, father side ko po, puro Adventist po yun. Pang fourth generation ako ng Adventist. Ako po ay elder. Dati po akong diakonesa doon, naging Sabbath School Superintendent din po ako. Isang buong araw ng Sabado o Sabat ay nasa kapilya. Nakita ng mga anak ko na active kami, kaya siguro na-adopt din nila. Naging youth leader po ako. Nangunguna rin po ako sa pagpapaawit po, chorister po. At every Saturday po habang may leksyon po yung mga katandaan, yung mga bata naman po ako po nagtuturo. Very active po simula nung bata pa po ako. Lagi pong sa church, tumutugtog po ako ng violin para po makasama sa mga orchestra, ganun po, makatugtog po sa church. Sumasama-sama po ako na, sige, sasali din ako sa orchestra. Sasama din ako kapag may mga activities sila sa AY. Bilang nanay po, syempre gusto ko po na lumaki na maayos po yung mga anak ko. May banal na takot sa ama. Laking kapilya po kami, kahit po ang aming social life ay umiikot lang po sa aming dating reliyon. Doon po kami talaga na-build yung aming pong beliefs. Bilang isang pong tao, bilang isang anak, umiikot lang po ang aming buhay po sa paglilingkod. Mga lahat ng decisions ko po or yung mga gagawin ko, mga hobbies ko, i-make sure ko po na magagamit ko po sa ministry or sa paglilingkod po. Doon po kami hinubog ng amin pong mga magulang sa pagsunod, sa paglilingkod. Pinalaki po kami ng aming mga magulang na masunurin po talaga. Parang lahat po talaga ng sinasabi nila at mga payo po nila sa amin ay malaking bagay po sa aming magkakapatid. Kaya kahit ano po ang kanilang mga payo or mga utos po sa amin, talaga pong sinusunod po namin. Masigla po kami talaga. Kaya nga dumating pa sa panahon na nag-missionary pa po kami. Pumupunta pa kami sa mga bundok. Nag-stop po kaming magkakapatid ng school. Ako po nag-stop. Tas, kasi po pa high school na po ako noon eh. Tas yung mga kapatid ko naman po elementary, nag-homeschool po sila. Para po may time kami na makapag-outreach, ganyan, makapag-medical mission po. Hinomeschool po nila kami, para sa bahay po kami, wala kaming tropa. Nung nagmi-missionary po kami sa bundok, aakyat po kami ng bundok bago pa po sumikat yung araw. Makakarating po kami dun sa bundok na naglalakad lang po kami. Palubog na po ulit yung araw. Tapos namamahagi po kami doon ng mga pangangailangan po ng mga ibang mga tao po. Nagme-medical missionary po kami. Namimigay ng kung ano-ano sa mga bata po to, tapos nagsi-seminar yung anak ko.
po kami mag-medical mission sa ibang lugar, nag-aral po kami ng matagal, mga ilang buwan po sa Bohol para makapag-aral po ng mga aral po ng Adventist, yung pong parang core beliefs po nila ganon. Para yun din po yung mai-share namin. Pinilan po ako ni Mama yung mga libro ni Ellen G. White. Pinamaster po or pinalawak po yung pag-iisip ko po dun sa mga aral po. Lahat po ng yun na akala ko po nakakapaglingkod ako sa Ama. Masaya po ako na ginagawa ko po yun kahit malamig o malamok o kamote lang po o puro munggo lang po ang inuulam. Masaya po kami. Akala namin na naandun yung kaligtasan, ang gusto namin maligtas. Kaya sinusunod po namin yung mga aral na naandun po sa dati naming relihiyon. Focus po kami sa Adventista po. Hindi po namin iniisip yung mga ibang relihiyon. Ang Adventist parang nahati po siya sa marami eh. Marami pong mga nag-reform. Sa reform po, iba-iba yun eh. May mga nag-dress reform, food reform. Sinamahan po namin lahat yon. One true God po siya na reform. Ang pinaniniwalaan nila na ang Diyos nag-iisa. Napasama po kami doon, nagsaliksik pa ng mas malalim. Yung mga kasama namin sa One True God, nanonood sila ng debate ng Kadyo Ventilasyon at saka ni Thompson. Tapos doon ko po napakinggan na si Kristo ay tao. Tapos nabasa ko naman po doon sa talata na ang sabi po roon ay may isang Diyos at may isang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao, ang taong si Kristo Jesus. Napaisip po kami doon sa aral na yun. May mga question na kami. So, iniisip nila, may dala na kaming aral kasi iba na yung isip namin. So, hindi na kami nag-church kasi pagmumulan kami ng hindi pagkakaunawaan. May mga naging kabarkada ako, mga naging kaeskwela ng mga Iglesia ni Cristo na inuusik ko po sila. Ayoko talaga sa Iglesia ni Cristo. Yung mga nalalaman ko po sa iglesia, mga negatibo po, baga, yung kailangan mag-tithe ka, kung hindi ka sisimba, pupuntahan ka para kuhanin yung offering mo, parang ganyan po. Tapos, mahigpit. Hanggang sabi ng asawa ko, dahil matagal na po kami hindi nag-church, sinabi niya sa akin, sige nga, hanapin mo nga, ano ba kayang relihiyon ang naniniwala sa nag-iisang tunay na Diyos na kung saan yun na yung pinaniniwalaan po namin. Nakita ko po may religion na one true God, pero parang oneness po sila. Actually, marami siya eh. Pero pag binasa mo, yun pa rin kalalabasan, tatlo pa rin. Trinitarian pa rin. Naghanap po kami. Yun po, nakita ko po yung Iglesia ni Cristo. Pag-open niya po kasi meron doon parang summary nung doktrina na nakalagay po doon ang nag-iisa ang tunay na Diyos, ang Ama. Pero nung patuloy niyang binabasa yung parang summary, nakita niya po doon yung ang Capelix Manalo ay sugo. Sabi niya, paano to? Sabi ko, ang importante sa atin na andyan yung hinahanap natin na ang Ama ang nag-iisang tunay na Diyos. Ang ginawa ko, tinawagan ko yung mga kaibigan ko po dati ng mga Iglesia ni Cristo. May tumugon naman po na isa. Tapos ang sabi ko sa kanya, gusto ko mag-aral ng doktrina ng Iglesia ni Cristo. Padala ka dito ng pwede magturo sa amin. 1 linggo, wala pang dumarating. Parang umabot po ng 6 months, wala kaming ginagawang pagsamba o simba. Wala kaming relihiyon. Nung tinawagan ko siya ulit, ang akala niya, niloloko ko lang siya kasi yun po yung dati kong inuusig eh. Hindi siya naniniwala. Akala niya ay didebatehin ko lang siya. Pero sabi ko, hindi, totoo to. Pumunta po dito sa bahay, manggagawa. So doon po nag-umpisa, nag-aral po kami ng doktrina ng Iglesia ni Cristo. Nagtawag po si Papa ng ministro po. Sabi po niya, makinig daw po ako. Panahon na po yun, parang nade-depress na po ako. Kasi parang parang wala ka ng purpose. Kahit po yung life choices, planado na po lahat ng mga gusto ko para sa ministry, para po sa church namin. Tapos lahat po yun gigibain ko dahil po mali. Parang mabigat po para sa akin yun. Yung buhay ko, hindi ko na po alam kung saan papunta. Nag-chat po sa akin yung kapatid ko na si Mika. Sabi po niya,
ate, si mama mag-iiglesia na. Tapos sabi ko, ha? Bakit ganun? Sabi ko, paiba-iba naman kayo, ang gugulo nyo. Yun po yung sabi ko. Tapos siya naman po, nag-reply din siya sa akin na, hindi ako mag-iiglesia. Yun po. Kasi nga, syempre, wala pa po kaming alam doon. Sarado po yung isip namin nung time na yon. Na buhay po kasi kami na may rules sa bahay, bawal yung ganito, bawal yung ganyan, dapat susundin. Kapag di po sinunod, mapapagalitan po talaga or magagalit po si mama, magagalit po si papa. Kaya, kung makikita mo po sa magulang mo na sa kinalakihan mo pong relihiyon, meron po silang binibreak na sila po yung gumawa ng mga rules. Para mararamdaman mo po na bakit ganun po, 'di ba? Magda-doubt ka na bakit yung mga magulang ko na lagi kong sinusunod nalilito na po sila. Pagdating dun sa sugod, di ko siya matanggap pa nung una. Iniisip ko, tama ba talaga ito? Kasama ko to po yung mga anak ko. Nag-aalala ako para sa mga anak. Nagkakasabay po ng pag-uusig ng mga kamag-anak. Yun po yung nagsabay-sabay po nun eh. Kaya huminto po kami muna ng pag-aaral. Napatigil na po kami ulit. So umabot po yun ng mga ilang buwan. Parang umabot po siya ng mga 6 months. Pero yung 6 months po na yon, wala po akong ginawa noon sa araw-araw kung hindi makinig ng mga debate na Iglesia ni Cristo versus sa mga ibang relihiyon. So, yun po yung ginagawa ko. Sige. Nang sinabi ni Kristo, Pag umuwi po ako ng weekend, si Papa lagi na lang, walang palya po. Puro debate yung pinapakinggan niya. Kahit sa sasakyan, pag hinatid niya po ako minsan. Kaya po dito sa bahay, pinapakinggan po niya puro debate. Kahit pa paano po, naku-curious ako na bakit kaya ni Papa naisip yun na mag-iglesia. Ako naman po patuloy na nag-aaral at patuloy na nananalangin. Nag-guide po talaga kami ng Ama. Hanggang dumating na po sa punto na may nagbigay ng pasugo pa. Tapos tungkol kay Jesus Christ. Nagbabasa po ako ng pasugo paggabi. Tapos po tatago ko po siya. Kasi pagka nakita niya po, o kaya nakita niya ako nagbabasa, magdidiskusyonan na naman po kami. Gustong-gusto niya po kasi ipagpatuloy yung leksyon. Tapos dumating po sa punto na kaming mag-asawa, nagdedebate na rin. Ako, sinasampalatayanan ko na ang Kapelix Manalo ay sugo talaga ng Diyos. Kung wala ang Kapelix Manalo, walang relihiyon sa buong mundo na merong doktrina na nag-iisa lang ang tunay na Diyos. Kaya sabi ko sa kanya, kung hindi mo matanggap o kung ayaw mong sumama, sabi ko, sasamba na ako. Sabi ko, sasamba na ako sa iglesia. At tinanong ko naman yung mga anak ko kung sino yung gustong sumama. Sabi ko, sasama ba kayo? Sasamba ulit ako sa iglesia. Yung sinabi po ni Papa na sino po yung sasamba na po siya ulit. Kasama po ako at yung kapatid ko po na bunso po. Nung sinabi po ng papa ko na kung sino po yung gustong sumama po sa kanyang sumamba, parang naisip ko po na itatry ko pong sumama sa kanya. Tapos nakita ko po yung mama ko na hindi po sasama. Sinabi ko po na okay lang po. Ang ama na po ang bahala na tatawag po sa kanya. Ako, sasamba na ako at magpapatuloy na ako sa pag-aaral sa iglesia. Sabi niya, kung ayaw mo, bahala ka. Maghanap ka na ng kung anong relihiyon mo ang gusto mo. Sabi niya po sa akin ganun. Siyempre ako naman, wala naman na talaga akong against Ako din sasama ako. Sasama din ako, sabi ko ganun. Kaya yun po, nagpatuloy po kami ng pag-aaral, ng mga leksyon po sa iglesia. Hanggang lahat po yun, sinampalatayanan po namin. Dahil nga po, hindi na po kami nag-church sa Adventist. Yung din na po na phase, naging rebellious na po ako. Hindi na po ako nagpe-pray, ganyan. Kasi may effect po yung sinasabi sa kanila, Papa, na mali yung Adventist. Parang buong buhay ko po pala mali. Parang wala na po akong purpose. Tapos pag inaas nila akong mag-weekend, di ko po talaga gagawin hanggang basta makaiwas ako. Tapos, siguro nga po yun, nagbunga yung pagpapanata po nila mama. Minsan po nauwi ako ng weekend, nakikinig-kinig po ako ng pag-aaral po sa loob ng Iglesia ni Cristo, hanggang sa curious na po ko. Pero nilalaban ko pa rin po yun sa isip ko. Nung nahiwalay po kami dun sa sinamahan po namin na sekta ng Adventist, tumigil po ako manalangin eh. Tumating po ako sa depression. Yun po yung mga time na pinilit na po ako nila papa, nila mama na sumamba, yung mga kapatid ko po.
Tinanong ko po yung mga kapatid ko, paano yung manalangin. Sa sarili ko po, inaral ko po ulit kung paano magtiwala sa Diyos. Lumapit po ako sa Diyos. Lumapit po ako na sinabi ko po, Ama, kung andito po sa Iglesia ni Cristo ang kaligtasan, ang katotohanan, palambutin mo po ang puso ko. Simula po noon, inalis ko po yung pag-iisip na ilalayo ko yung sarili ko sa pagsamba, sa pakikinig, na uunawain at iintindihin ko po talaga yung mga napapakinggan ko po. May time po na yung friend po nung kapatid ko, binook kami ng ticket sa INC Museum. Tapos nung nakita ko po yung sa timeline po, parang na-amaze na tugma-tugma po yung sinasabi sa leksyon, tapos yung nasa museum, parang nakikita ko ng actual yung mga nasa leksyon po. Tapos hanggang sa nagpunta po kami sa templo po. Tapos kasi nakita ko po si mama noon, parang nag-pray sila, yung mga friends po na ibang iglesia. Sabi ko, sige, try ko po mag-pray. Kasi nga po, sobrang tagal ko na hindi nag-pray. Pray na po ako noon. Lahat po ng mga mabibigat na nararanasan ko, parang bigla pong gumaan. Tapos, iyak na rin po ako noon ng iyak kasi parang hindi ko po alam na bakit parang may nakikinig sa akin. Sa tagal-tagal ng time po na lahat ng laban gagawin ko kanila, Mama, wag lang ako mag-iglesia. Pero bakit nung time na yun, nung nagpe-pray ako, ba't parang may nakikinig po sa akin, ganon. Tsaka para po akong nihihiyakap. Tapos simula po nun, pinramis ko na sa sarili ko na makikinig po ako ng doktrina. Tsaka lagi po ako sasamba. Napansin po namin na, sabi ko, napakatahimik naman dito. Sabi ko, hindi katulad doon sa dati naming relihiyon. Pagpasok mo, maraming nagkukwentuhan. Yung mga tao, nagsasalimbayan kung saan-saan nakatayo, nakaupo, nagkukwentuhan. Hanggat hindi magsisimula, hindi uupo ng maayos. So, nung nagpunta po kami doon, parang na-amaze kami. Sabi ko, ganito pala sa iglesia, napakatahimik. Ni paglingon, hindi ko po makuha kasi wala akong nakikitang lumilingon-lingon at tumitingala sa kisame. Kaya sabi ko, iba talaga dito. Sabi ko, masyadong solemn yung pagsamba. Nakita ko rin po kung gaano kaayos yung pagpapaupo po sa mga sumasamba po. Naramdaman mo na talagang sumasamba ka. Inaisip ko po, parang tama to. Sa loob po ng iglesia, parang nag-aalab, ganun po yung pagtuturo. At sa napansin ko po sa pagtuturo, napaka straight to the point po. Kung ano po yung tanong, ang sagot po sa Biblia, walang kwento tungkol sa buhay niya, walang kwento tungkol sa buhay ng ibang tao. Lahat po nakasulat lang po sa Biblia. Napapakinggan ko, parang yun yung nararanasan ko nung time na yun. Tumatama yung leksyon sa nararanasan ko po, ganun. Sa pagsamba, yung nararamdaman mo po yung Diyos Ang turning point ko po ay nakita namin na nandito po yung katotohanan at yung aral na nag-iisang tunay na Diyos na yun po yung pinaka-importante at pinakamahalaga sa lahat na wala sa ibang relihiyon. Ang turning point ko po ay ang mga malinaw na aral na nakasulat sa Biblia. Ang pagsamba po sa tunay na Diyos, ang tunay na pagkilala sa ating Panginoong Jesucristo. Ang turning point po sa akin, nakilala ko po ang nag-iisang tunay na Diyos po. Dahil yun po yung malaking question po sa akin, kahit po nung nag-reform kami, kahit sa mainstream church po, at dun ko po napapatunayan na ang Iglesia ni Cristo po talaga ang tunay na relihiyon. Dahil wala pong relihiyon sa buong mundo po na naniniwala po na iisa lang po ang tunay na Diyos, ang Ama po, at hindi po si Cristo. Marami po kaming pag-uusig na pinagdaanan sa mga kamag-anak po namin. Nag-offer po sila sa amin o sa akin na pag-aaralin daw nila ako ng theology. Sabi ko, meron namang relihiyon na may ganoong aral o ganoong paniniwala na nag-iisa yung tunay na Diyos na matagal nang nagsimula at kalat na sa buong mundo, bakit pa ako mag-aaral? Pang mag-block sa daanan para hindi ka makalabas ng sasakyan, hindi ka makasamba.
Nagpatuloy po kami kasi gusto po namin maligtas eh. Tsaka doon po namin nakita sa Iglesia ni Cristo yung tunay na aral. Nabautismohan po kami noong July 27, 2020. Nabautismuhan po kami noong July 14, 2020 po. Nabautismohan po ako noong October 21, 2020 po. Sobrang saya ko po nun dahil napanatag po ako na nasa tunay na iglesia na po ako. Never po na mapapantayan po yung kasiyahan na bautisman po kami. Tsaka kahit hanggang ngayon po, lagi ko pa rin pong naiisip or sobrang thankful pa rin po ako kasi yun nga po, sa dami po ng tao sa mundo, napili po kami, tas isang buong pamilya pa po kami na naging kaanib sa loob po ng Iglesia ni Cristo. Nabautismuhan po ako sa Adventist. Parang hindi ko po alam kung bakit po parang, sama ka na daw, bautismo na daw bukas. Tapos nilubog lang po. Ganoon lang po. Pero po yung sa bautismo po sa Iglesia ni Cristo, naramdaman ko po talaga. At saka dahil alam ko po yung aral na yung dating buhay mo po ay inilibing na. Ito na po talaga yung totoo eh. Ito na po yung relihiyon na nasa aral po talaga ng Biblia. Nagpapasalamat naman po kami sa Ama sapagkat binigyan po kami ng tungkulin na alam naming malaking biyaya po ito sa amin. So, ngayon po ay diakono na po ako sa loob ng Iglesia ni Cristo. Mas masaya po kami na sa loob ng iglesia dahil alam po namin na katanggap-tanggap na po sa Ama yung aming paglilingkod, yung aming mga pagsamba. Ngayon po ay tumanggap po kami tungkulin mag-asawa bilang diakono at diakonesa. Gayon din po yung aming mga anak. Naparamdam po sa akin ng Ama na bigyan niya po kami ng chance po na makapaglingkod po sa Kanya ng totoo po. At saka, kahit papano nakita pa rin po ng Ama na hinanap po talaga namin siya. Ang pamilya po namin, masigla po kami sa mga ginagawa po naming mga gawain po sa loob ng Iglesia ni Cristo. Ngayon po ay nasa tamang relihiyon na po kami na alam namin na yung aming paglilingkod at pagsamba sa Diyos ay may kabuluhan. Alam po namin na nasa tunay at tamang paglilingkod na po kami ngayon. Dating confused po kami sa mga aral kasi ang dami mong paniniwalaan na iba-iba. Di ba po? Na susundin lahat ng mga aral na alam mo, kala mo tama, di ba po? Naghahanap ka kung saan-saan ka pumupunta. Wala kasing konkreto na daan na lalakaran mo. Pero dito sa iglesia, napakalinaw, napakaayos. Lahat ng aspeto maayos. Kung simula bata po ako na pinapanalangin ko po para sa sarili ko. Dahil para din po sa mga magulang ko po yung kapanatagan. Binigay po talaga ng Ama po sa akin. Binayaan po ako ng Ama ng higit po sa pinapanalangin ko po sa Kanya. Yun po. At alam ko po na kung ano man po yung mangyari sa mga magulang ko o ako po ay mapalayo po sa kanila, alam ko po na panatag po sila dahil alam po nila na gabay po kami sa aral po sa loob ng Iglesia ni Cristo po. Ang pakiramdam po na buo po ang aming sambayan sa loob ng iglesia po, napakalaking biyaya po na binigay sa amin dahil patuloy po na nagsasama-sama kami, lalo na po ngayon na nasa loob na po kami ng tunay na iglesia. Tama po ang aming pasya, hindi po kami nagkamali na umanib sa loob ng Iglesia ni Cristo. At kung naging masigla po kami sa dati naming relihiyon, mas masigla po kami ngayon dahil alam namin na naglilingkod kami sa nag-iisang tunay na Diyos.